Nasawi ang 11 anyos na lalaki sa Pilar Abra matapos matusok ng bakal ng traktora ang kanyang ulo. Narito ang report. Hindi matanggap ng pamilya ang pagkasawi ni Starsky Ines Jr., 11 anyos matapos matusok ng bakal ang kanyang ulo sa Barangay Poblasyon, Pilar Abra. Kwento ng kanyang ama, iniwan lamang niya ang anak sa kanilang bahay na tinatapos ang kanyang module. Kaya laking gulat niya nang ibalita sa kanya ang sinapit ng anak. Nasakit sir, tunggal no malagi ko sir kasi lang jak makaya sir. Tinganak lahat na sir, orain lahat yung investigasyon na sir nung nyati kalabasan na sir. Sa investigasyon ng pulisya, nakaupo ang bata sa trailer na hila-hila ng traktor na minaneho ni Ronald Turqueza. Habang nasa pababang direksyon, biglang dumausdos paharap ang kargang water tank na may lamang halos 1,000 litrong tubig na dahilan ng pagkasira ng trailer at naitulak ang biktima hanggang natusok ang ulo nito sa rotor holder ng traktor. Yung bata nakasakay dun sa gitna and then dun siya naipit. Tapos naipin yung ulo niya sa protruding portion ng rear end ng traktor. Agad namang sumuko ang driver ng traktor. Presidente mo sir, di lang kati mo anak sir. Sir, dahil lang kati mo anak tawa mo. Mga kati pagayatan din si Gracia. Hindi kasalo sir, diyan mo sir nga daw bingilikod ko sir. Kasi yung mutod. Sir, mimigay mo yung trailer sir. Sinampahan ng driver ng traktor ng kasong reckless imprudence resulting in homicide. CJ Torida, Balitang Amyanan.